Sino ang kanilang pipiliin sa paliwanag nga po ay nasa kamay ng mga mamboboto ang kinabukasan at kabutihan ng pamamahala na atin po inaasahan. Sa umaga po ito, ang panauhin ay ang number 22, ako BISDAK Party List. At ang narito po, nakakatawan, ay walang iba kung hindi ang dati pong USEC ang dati pong USEC ng DOTR, isa pong napakagaling na graduate sa University of the Philippines, isa pong arkitekto at urban planner, mayroon pong master's degree bilang urban planner at nakapaglingkod na po sa iba't ibang sakay ng pamahalaan. Mga kaibigan, ang narito po ay si Architect ROMMEL GAVIETA. Magandang umaga po, Arkitekto GAVIETA. Magandang umaga po sa inyo lahat. We're basically honored and privileged to be invited in this forum. Sa umaga ito, Architect, alam namin na napaka-abala kayo dahil sa pangampanya. Ang inyong hirap ay higit pa sa isang senador. Dahil kung pa sa inyong pinapangampanyahan at ang kandidato ay 134 party list. At sa 134 na yan ay isa lamang ang iboboto. Samantalang sa Senado, 6 na po lamang sila mahigit at 12 ang pipiliin. Kaya po, Arkitekto, ano po ang kahirap ang inyo pong ginagawang pangampanya? Alam niyo po sa party list, it's a nationwide ang coverage ng scope ng mga marginalized sectors so natin. Pero sa amin po, ako BISDAK, we're focused po on delivering mga critical public service po to the Bisayang-speaking region. Yung una po namin nominee, si Admiral Ernesto Enriquez, is a Cebuano and he's covering po Central Visayas and Eastern Visayas. Ako po si Rommel Gavieta, former Undersecretary sa Department of Transportation. And ang coverage po is Western Visayas, which is at Ilonggo. And I'm also covering po Caraga region and the Cotabato region po. So, in terms of yung nationwide coverage, so medyo we cover those mga 2/3 of the country. Pero yung amin yung budget medyo konti lang kung pinusyo yung party list compared to mga senators po. Ang una pong tanong dito na kinakailangang malinawan, ng malinaw na malinaw ay ano ba ang ako BISDAK? Ang ako BISDAK ko is literally means Bisayang Dako. Hindi ko malaking Bisaya, but laking Bisaya ko proudly. What we would like to develop ko is for ako BISDAK to have a platform for a regional cultural identity. When you talk to mga Ilocanos and you ask them, taga saan kayo? Ang sagot nila usually is, Ilocano ako. They won't say Ilocano, Sur, or Pangasinan, or si Catriona Grego when she was asked where she was from. Her response is Bicol and not Albay. Pero tayong mga Bisayang, those coming from the Bisayang-speaking region, pag tinanong mo tayo, ako, sagot ko, it will be Kimbal, Iloilo. Some will say I'm from Surigao, some will say I'm Waray. Wala ko tayong parang unified identity, no? So we can speak with a strong voice in Congress. Ako BISDAK would like to be that platform to provide a voice for regional planning for the Visayan and the Mindanao region. Ibig sabihin ko pala isang malaking panawagan para sa pagkakaisa itong ating ako BISDAK. Yes, sir, kasi just imagine, when you talk about the Visayan region, pag-usapan natin Visayan region, the Visayan region gives the second to the highest income to national government. Second to the highest. We represent 14 million voters. Pero kung titignan natin, 14 million voters, we only have one senator, si Senator Drilon. Pagka tignan natin yung Bicol, 3 million voters, but they have 4 senators and they have 3 party-list regional congressmen. Ako Bicol. Bicol gives the second to the lowest income to the government.
but they get a share that's bigger from DPWH and DepEd compared to the Bisayang region or even compared to the Mindanao region. Bakit po ganun? Parang what we would like to do naman is we're not complaining, we just want an equitable share of our parang proceeds from DPWH and DepEd. Parang equitable sharing lang po. That's all what we want, to be given to the Bisayang region and to Mindanao. Napakalinaw po nung hangarin nyo na magkaroon ng boses yung talagang marginalized. Dahil yun naman ang nasasali ng batas na ang party list ay yung mga marginalized. At kami na po nabanggit nyo na isa sa malaking problema nyo ay funding. Hindi po ba problema sa panig ninyo ang kalagayan na maraming party list na pagka hinanapan natin na talagang definition na ayon sa saligang batas ay di tiwalag sa hinihingi na marginalized group. Hindi po ba yun ang pinakamalaking kalaban nyo? Yung mga hindi tunay na party list ayon sa saligang batas. Alam mo, para sa amin, yung mga party list that needs to define their charter more clearly, we leave that up to the COMELEC. Kami, gusto lang po namin talagang to serve in Congress for now. It's not, we do not seem to be our job to tell COMELEC, eto, dito totoo, eto totoo. Ang gusto ko namin is makatulong sa marginalized sectors ko namin na nasa Visayas at Mindanao. And these are two groups po, the youth and yung mga farmers ko natin. Yun yung gusto namin matulungan ng masinsinan. Kasi ito pong ating forum ay napapakinggan at napapanood sa live stream po mula Batanes hanggang Bulod-Sulod. Kaya po natin binibigyan linaw para sa kapag-analan ng mga mamumuno. Sa panahon ng pagpili ay piliin yung talagang iniisip nilang karapat-dapat na sinasabi sa saligang batas. Yun yung mga marginalized. May tanong ko ako sa inyo, Architect GAVIETA. Hindi po ba maraming party list na tila continuation lang ng mga political plan? Kaya ano ba ang komento nyo yan? Well, ako ho siguro may isa ho siguro na gusto ko namin parang i-propose sa Congress to consider, but this might be a little bit sensitive, is to propose na sana ang mga party list nominees is not related up to the second degree of consanguinity to mga local government executives. So, that way, medyo i-insulate ko natin yung spirit of what a party list nominee should be, which is to represent yung marginalized sector ko natin. That's one way of insulating it now, to at least up to the second degree of consanguinity po, kung papayag ang Kongreso. Narinig niyo po ay isang term na napakaganda, insulating. Di ba? Kasi po, ito na rin ang pagkakataon na hindi naman po siya gusto kong parang maghamon kayo. Pero linawin natin na talagang maraming party list na kandidato na dahil hindi na sila mga kandidato sa kanilang lugar, gagamitin ng party list. Sila pa rin ang mamumuno sa kanilang lugar. At tinutukoy po natin yung mga halimbawa po, dating partido na hindi sila na kandidato ngayon, gumawa sila ng party list. Ang nawawalan po ng saysay ay yung mga tunay na party list. At nadidinig po natin yan sa tinig ni Architect GAVIETA. Opo. Ating number 22, ako BISDAK. Salaminin po ninyo. At tanungin kung ano ba talaga ang magagawa ng ako BISDAK kung sakali pong mahalal. Ano po ba ang inyong maiaalay sa ating buong bansa? Kasi buong bansa ay nagpapilituran hindi yung constituency lang ng katulad ng mga pangkaraniwang congressman Yung tanong mo ninyo can be divided into two responses. Let me first answer po ano yung mga programa na gusto namin magawa para sa constituency namin at yung mga legislative programs namin na gusto namin magawa naman on a national level. On yung para sa mga amin o mga area of operation, there are two projects so that we want to focus on. Yung tinatawag namin na short-term projects which we can finish within the first 3 years kung palarin mo kami.
at yung long-term projects, so which is projects that we can complete on the second term of our incumbency if we are allowed once again by the voters. So kung papansinin niyo po, ang plano namin is first, second, and third terms. Hindi ko kami yung party list na parang one-shot deal. We really want to work on projects that are short and long-term projects. Yung short-term projects so namin, tatlong major projects po yan. Free Wi-Fi po para sa lahat ng public schools in the Visayas and Mindanao region. 60% to na ating mga public schools hindi ho covered ng Wi-Fi. Nakakalungkot ho yan. And isa ho sir sa mga nabalitaan ho namin sa Caraga region, yung youth natin sa Caraga region has the highest incidence of suicide, drug abuse, alcoholism, and teenage pregnancies. In Caraga region, which is supposed to be rich in gold and has a very fertile land, and the youth has a highest incidence of all of these problems, including HIV/AIDS. And nung tinanong ko namin, ano ba usual cause ng problema dito? Ang sagot ko sa amin dalawa po. Isa po is kulang po sa kalinga, kasi yung mga magulang are either farmers or OFWs. At yung isa po is naaando lang nababarkada. Yung sagot ko namin sir sa una, which is related to second and third short-term plans namin is for the senior citizens at indigent families, libre mong gamot. Kasi yung universal healthcare mo natin takes care only of consultation and confinement. Pero yung gamot ko, tulad ko ako, I take 7 tablets every day for my heart, my kidneys, and my liver. Paano yung mga iba na wala na yung gamot para sa maintenance? At sa maintenance man lang sa high blood at diabetes, magkaroon po tayo ng supply sa mga senior citizens ko natin. Yung third is yung sa farmers, kasi nga empowerment para magkaroon mo ng konting time yung mga farmers natin for our children. Is post-harvest facilities for the farmers. Ano po yan? Sa farmers natin, dryers para sa palay. They lose 8 pesos per kilo. It means 45,000 pesos per hectare ang lugi ng isang farmer pag nabasa ang palay nila. Kailangan nila ng solar dryers. Ang fishermen natin, magugulat po kayo, dalawa ho kailangan. Dryers din po at ice plants. Marami ng mga fishing villages in Mindanao na binabaon na lang po yung mga isdang nahuhuli nila kasi una-una, hindi naman nila mabenta kasi lugi at wala namang mga refrigeration facilities na pwede kong itago. Kailangan ng mga farmers natin tsaka fishermen na storage facilities so they can store their goods and sell it at a higher price. Kung kailan mo mas mataas yung presyo, hindi mo yung bebenta nila kung kailan na harvest, high or low yung presyo. So parang yun yung mga short term namin. But let me summarize. Free Wi-Fi, libre ng gamot for our senior citizens, and for our farmers and fishermen, post-harvest facilities, irrigation, dryers, and storage facilities po. Yung long-term plan namin, which is related again to our youth at saka sa farmers, and now it will include tourism is yung mga integration ng Philippines as one nation, and integration ng Visayan Islands into one region. Bakit po kami pumapasok? Bakit po ba kailangan ng regional representation sa Visayas at Mindanao? Ang problema kasi natin sa Visayas po is pag mag-isip po yung mga district congressmen po natin, and that's not their fault, is they think only of the district, the islands. They don't think about planning projects as a regional level, connecting Panay, Negros, Cebu, and Bohol as one region. Kasi tumitigil sila sa shoreline Pero pag kami gusto namin pag-connectahin yan. Pagka turista kayo, ngayon, papansinin natin, dito sa Luzon, pagka turista tayo, meron na tayong road trip. Let's go to Baguio, let's go to La Union, as one street. Pag pumunta tayo sa Visayas, Boracay lang. Hindi tayo Boracay, tapos punta tayo ng Bacolod. Wala akong gano'n kasi magpe-ferry nakakatabad. Pagkagaling naman tayo, kunwari, yung mga palay bakit kung mas mahal ang palay mula Mindanao hanggang Luzon? Ang palay sa Mindanao mas mahal papuntang Luzon kaysa sa palay na galing sa Thailand o Vietnam. Bakit Bakit mas mahal? Diba parang, bakit lugi? Hindi natin mabenta yung palay natin sa sarili nating kababayan dito. Ang sagot ko dyan, dalawa. Isa sa Visayas and Mindanao, most farmers can only plant and harvest rice once a year.
lack of irrigation and lack of facilities. Second is yung handling or delivery. Para kung makarating ang pali sa Mindanao papunta ko sa Maynila, truck, roro, truck. Ilang handling ko yun, mga 4 na handling, mas mataas ito rin ang presyo ng palay pagdating ko dito mula Mindanao compared to Vietnam or Thailand. With the bridges na sinabi ng Presidente yung nagsabi niya ng 2016, gagawin ko yung tulay, mula Magnog hanggang Allen, mula San Ricardo hanggang Leyte, gagawin ko yung tulay na magkokonekta ng Panay, Negros at Cebu. Pero hanggang ngayon wala ko yung pondo para gawin yung feasibility study niyan. Hanggang ngayon wala ko yung pondo para bilhin man lang yung right of way. Kahit yung right of way ng Mindanao Rail. Hanggang ngayon wala ko yung right of way niya. Paano kami wala ng construction, wala akong right of way. Kami ang gusto namin as congressmen is magkaroon ng representante, yung mga projects ng Presidente that would help ultimately yung farmers natin at yung ating mga estudyante. Pag yan na-connect po natin as one, we can now start thinking as one people. BISDAK ako, parang Ilocano ako, parang Bicolano ako. BISDAK na tayo kasi pwede na tayo mag-marathon mula Luzon hanggang Mindanao ultramarathon ang tawag ko dyan. Pwede ko tayo mag-bisikleta mula Panay, Boracay hanggang Bohol. As one, we can think now as one. 14 million voters in Visayas and 12 million voters in Mindanao. Now thinking as one, will have a stronger voice sa Kongreso ko natin. 26 million voters out of 40 million total voters. We should get to our fair share in the national budget po. Yun lang ang pinaglalaban namin for our farmers and for our youth po. Napakaganda po nang narinig natin sa ako BISDAK. Number 22 po yan, Hindi ba kalimutan? Baka, total, nandito kasi atin napakahusay ng salita, ang linaw na kanyang sinasabi. Yung sinabi po niya, simpleng salita, lagi natin narinig, napakaganda. Integration. 1,700 napakarami natin ng isla. Ang mga plano, sabi nga itong constituency, dito na nakapokus. Sa ako BISDAK pala panglahatan. Magkaroon na ng ugnayan, mga tulay. At sa bagay, yun naman tayo nakaprograma nga doon sa tinatawag na build. May mga ginagawa na yan ang tulay. Hindi na namin nila. Dalawa pala po yung sa Pasig River. Sa Pasig River na marami muna kung puwer sa tago yata na sa tulay. Siguro kami ito sa inyong plano, yung programa, yung pagpapahalaga sa tila nakakaligtaan yung mga cultural identity. At saka yung isa pa yung ang ating turismo nakapokus sa mga beaches, di ba? Nakapokus din sa ibang mga heritage area. Pero ito yan siya, tututulungan nyo ng gusto yung mga lumang simbahan, mga gusaling na pinababayaan, mga dinigiba, ginubuo na mayroon namang bantay na batas sa kultura na rin, mga heritage ko. Nakita ko po, pinabinigyan nyo ng magandang pansin yan sa BISDAK. Ano ko yan, sir? Kasi ang Visayas ko is a region of festivals. Yun yung pagkakaiba ng turismo ko sa Visayas. Beaches and festivals. Nandiyan po yung Dinagya, Ati-Atihan, Maskara. It's a region of festivals. Ang Mindanao naman po is a very beautiful place, virgin territory. Alam niyo itong kampanya po to is for me an eye-opener for Mindanao. It's not a place as I thought it would be dangerous, but it's basically safe in Caraga region. Tourism po in Caraga region is at its nasa embryonic stage pa po yan. And kung papansinin niyo yung isang pinupush namin, yung Northern Mindanao Rail Corridor, yung mula ko Surigao City, kung saan babagsak yung tulay, bababa ko yung Tubutuan, to Cagayan de Oro, to Laguindingan Airport, to Liga. Pansinin niyo po yung linya kong yan, lahat yung linya yan, may airport at may Roro. Ang intention mo niyan is dalawang bagay. Tatlong bagay. Smooth and efficient transportation for people, for goods, and tourists po. Yung Northern Luzon, Northern Mindanao region na once that Mindanao Rail is done, will boom po. Ako, nung isang interview ko sa Surigao, sabi ko nga
ang Surigao City ho will be the gateway of Mindanao for Mindanao for people coming from Luzon and Visayas. So sa akin po talagang tourism, preservation ng architectural legacies natin in Visayas, ecotourism in Mindanao is a sector that needs to be developed in the Philippines. And ito sa Pilipinas, isa sa sector na gusto natin i-develop is really tourism mo naman. So, we want to increase ang tourist traffic natin from 3 million to around 10 million tourists. Siyempre, problema mo yung airport. Pero gagawin natin ang solusyon ko yan. Ang employment to, kasi nga ho, tulad yung sabi ko sa inyo, nagulat to kami na ang Caragao has the highest incidence of teenage pregnancies, drug abuse, alcoholism, HIV. And ang problema ko is kulang sa kalinga at kulang ko sa activities ng mga youth natin na napabarkada ho eh. I think with the empowerment of our agricultural sector at saka tourism sector, Mindanao will become a place for employment and no longer a place where they just go to Manila and Visayas to look for economic opportunities po. Para hindi na nagsisikip dito sa Manila, di ba? Traffic. At saka yung pananaw ni architect sa edukasyon, ay naisip ko rin natin dito si Balagtas eh. Sa ating pag-uusap, sabi ni Balagtas, sa tagurin, bunso at likong pagmamahal ang isinasama ng batay lulukan. Ibig sabihin po doon sa ang edukasyon ng mga magulang eh, dapat din eh. Opo, sabi ni Balagtas, ang isinasama ng batay lulukan, ang iba ay dahil sa kapabayaan ng dapat magturong tama na magulang. Sabi ko, ang teenage pregnancy, ang taas. Mga magulang, kayo para nagulang din yan eh. Kaya po, sa nakikita natin, nagbukas yan ni Architect GAVIETA, kita natin ang linaw, isang mahusay na lipunan ang gusto niya. Alam niyo ang Pilipinas, so we're 100 billion strong. And ang projection ko sa Pilipinas is we're going to be one of the top 10 global economies of the world. Top 10. But that will only happen if yung ating millennials are nurtured. Hindi mo natin pwedeng pabayaan na po yan tapos bahala na. Dapat to i-nurture ko natin yan with youth programs, with skills development, access to, ngayon at least libre ng education, but kailangan yung kalinga pa din po. Kasama ko yan sa mga libreng education na natin, programa natin gobyerno. Doon po sa linya niyo na ang talagang yaman naman ang bansa eh, yung pamamayan niya eh. Yun ang number one eh, di po ba? Kaya dito maganda ito sa inyong plataforma nito na pinapahalagahan ay yung hugis ng kaisipan ng tao, yung dulong niya para isang maging worthy member ng society. Yan ang ako, BISDAK. I talk always of the 12 million voters of Mindanao, the 14 million voters, and the 100 million strong Filipinos that will ultimately be the silang recipient ng mga aspirations natin ngayon. Matanda na ako eh. Gusto ko naman makatulong na para yung ating next generation is makaangat pa sila further than my generation is come. At saka naroon nyo, architect, yung mga millennials, ang sabi may emerging para bang conscience na itong mga millennial hindi nadadala nitong mga trapo politician. Sana yan ang manoto, tuloy-tuloy. Ako ho, alam niyo ko, kaya gusto ko ng Wi-Fi because awareness ho yan. And awareness ho is education. And hopefully with education, ma-win away na ho tayo sa traditional politics natin. Ano? Kasi bumabalik ulit tayo sa sinabi ni Balagtas na iba naman na ang mga tapat na magulang ay dapat turuan ng masipag na millennial. Yan po. Dapat to demanding. Oo, baliktad ang mangyayari niyan. Kaya po ito sa inyong binibigay nito na programa. Pagdudugtong-dugtungin itong ating mga isla, hindi lamang sa tunay na tulay. Kung hindi sa kaisipan. Kita niyo si architect, talagang planet. Arkitekto ng kaisipan din. Hindi lang arkitekto ng mabusali. Thank you. Thank you. Nakikinig po sa ating Pika Camilo eh. Ano po ba yan nyo? Pinaparating yan mula Batanes hanggang Bulusulog sa kanyang
modern na technology. Yeah. Na yung wifi yung sinasabi. Yes. Nakakaging ba yun? 60% na. 60% to. Ano yun? Hindi mo parang when I was driving sa Panay Island ko, may kausap ko akong farmer. Sabi ko ng farmer, it takes, he has to cross one river and two mountains to get a signal. To get a signal. Yung signal ko na yan, sa kanilang utuloy, bago dumating ang balita, 2 days old na ho. So minsan, pag may patay mo sa kanila, nailimig na ho bago nila malaman eh. Sa Mindanao naman ho, nagda-drive ko ako mula Iligan, papunta kong CDO. Sa Claveria ho, gabi. Makikita niyo ho, gabi ho, may mga tao sa side of the street, naghahanap po na signal. Gabi. Ito gano'n, why do you have to cross mountains and rivers? Literally, parang alam na tulog. At saka yung mga bata ko nasa kalye, sa bundok, naghahanap ng signal. We should not allow that to happen. Ano? That these students should learn in the safety and comfort of their houses, not in the side of a street. Yung sinasabi niyo po mga UNESCO heritage, saan pong role ng ako BISDAK yan? Ano ba yan, sir? Part of yung tourism po natin, connectivity na tourism natin is the present. Nakita niyo yung nangyari sa Notre Dame, cathedral sa Paris. The French will rebuild it. They want to rebuild it in 5 years' time. Tayo, we have churches in Bohol that was damaged in the last earthquake. Hindi pa rin nakarinig. Hindi pa nahihinig ka eh. Sa Bohol. Yun po yung gusto ko namin parang magkaroon po tayo ng awareness and pride in our architectural legacies, pride in our towns. I'm proud to be part of Gimbal. Dapat po ganun tayo. Alam mo sa Gimbal, meron diyang church na made of pink stone. Pag ikaw taga-Miagaw, proud ako kasi yung church dyan, isa lang yan sa church sa buong mundo na merong Filipino design sa fasad. Dapat ganun tayo ka-proud. Ang hindi parang Bisaya ako eh. Architect sa idea ko lang, bakit pag Gimbal ang tawag sa inyong lugar? Sa Tagalog, ang Gimbal ay alam din naman siguro kung ano ang Gimbal. Bakit pag Gimbal? Kasali sa heritage, karunungang bayan, o Krista. Ang pagkaalam ko ho, ang gimbal is a musical instrument. Ilonggo. And parang it's a place where this musical instrument comes from, and gimbal used to be the place where pinya fabric used to be made from. So, kita niyo proud talaga ako. Ang pinya fabric sa pinasikat ni Bitoy Moreno. Diyan ang gagaling sa inyong lugar. Nagsimula ko sa gimbal. So, I think that's what I know of it. That's why gimbal was called gimbal, because it used to be a place where the musical instrument is famous for. Kaya may natutuhan na, ako pala, may natutuhan yung instrument yun eh. Okay. Yung pong katanungan mula sa audience ay ayun, si Sir Mr. Caro. Okay. Dito pa. Kaya, paus na po ito, pero marinig din. Good morning, Architect. Good morning po. Future Congressman. Sana ho. Kanina, you mentioned about marginalized. Itong marginalized people in every district, they're already represented by their own congressman in every district. You also mentioned about integration. I think the government is really in that direction. And you also mentioned about medicine for senior citizens. I think we also have a representation of senior citizens in Congress right now. And the free Wi-Fi that you mentioned, Architect. Free Wi-Fi, that is I think the direction of the government, local government and national government. This time, Wi-Fi in every corner, public places. I'd like to ask you a very relevant question that might probably give you an idea to make legislation in Congress once to happen. Itong
problemang napakalaki in the metropolis. Metro Manila. In fact, if we recall, the President was asking for an emergency power to solve the monstrous traffic problem in Metro Manila. Also in Metro Cebu, Davao, di ba? Especially Metro Manila architect. Now being an architect and an urban planner, I'd like to propose that you concentrate on this, maybe on your line of specialization. One law or proposal in Congress should be, if you are elected, to decongest Metro Manila, Metro Cebu, and Metro Davao, in line with your profession. Is there any plan on your part to legislate to solve this problem in Metro Manila, especially? Okay, I'll respond to the question as far as Metro Manila is concerned. As a former Undersecretary for Planning sa DOTR, the problem of Metro Manila is different in terms of traffic congestion. It's different from the problems of Hong Kong, for example. Ano ba pagkakaiba in terms of context? Pag-usapan muna natin context. Pagkakaiba mo ng Hong Kong and Malaysia to the Philippines in terms of land ownership para magawa natin ang effective urban planning is in the Philippines, 99% of the land is owned by private owners. In Hong Kong and Malaysia, almost 80% is owned by the government. So when you talk about urban planning in the context of the Metro Manila, the government is planning in terms of sino may-ari ng lupang to, sino may-ari ng lupang to, sino may-ari ng lupang to. Hindi yung gusto ko gawin to and sumunod kayo lahat, which is what we always say. Buti pa sa China, pag sinabi ng gobyerno na gawin natin yan, susunod ang tao. Sa China kasi, ang may-ari ng lupa is the Chinese government. Yung tao will have to follow. Sa atin, ang may-ari ng lupa, 99% is the private sector. Now, given that context, may solution po. Of course, may solution po yan. May short-term at may long-term solutions po yan. Short-term solutions will be probably number one, is to remove po yung mga, on EDSA, let's talk about EDSA and C5. Let's first talk about national highways in Metro Manila. Alam niyo, pag national highway, may batas yun sa Pilipinas. Batas yun, na na-discover ko namin ni Sector Gate. May batas yun sa Pilipinas na bawal ang jeep tsaka motorcycle at tricycle. So, ibig sabihin niya, in all national highways, R1, R2, R3, R4, C1, C2, C3, C4, C5, bawal ang jeep at tricycle. Ibig sabihin niyan, I don't mean to parang marginalize yung mga jeepney sector po natin. They provide a critical service in the absence of a bus service. Ibig sabihin niya na Quezon Boulevard, it's ripe for bus service, hindi na ko yung pang jeep. Ang Taft Avenue, pang bus service na po yan. One bus can take the place of 25 jeeps. One bus can take the place of 25 jeepneys. So, pag na-manage, pag na-rationalize mo natin ang traffic, ang public transportation system mo natin on the short term, dito sa Metro Manila, I think we can solve the problem by around about siguro mga 40%. 40% po yan ang estimate ko natin. Pag napalitan mo natin ng high volume public transportation ang ating national highways. Ang EDSA mo niyan, for example, ang EDSA, hindi na bus lang ang solution dyan. Double-decker bus na. Para for the same footprint, you're actually accommodating double the capacity. Yung isa pang problema natin sa EDSA, dapat po ang mga buso natin, parang tren ho, nakapila lang yan, hindi mo pwede nag-overtake. Kasi nangyayari, tsaka dapat po lahat ng bus drivers po natin, may sweldo na monthly, para hindi mo sila naghahabol ng pasahero. Kaya ang mga P2P buses po natin, kung pansinin nyo kung sumusunod sa regulation, because they're paid a monthly salary, hindi mo sila naghahabol ng pasahero. Yung mga bus na naghahabol ng pasahero, yun yung usually nag-overtake, nag-aantay sa intersection. We need to phase that practice out. So isa yun, rationalization ng ating public transportation system. Yung long-term po na solution dito, which will make Metro Manila what I call commuter-friendly.
is the development of the mass transit system. MRT 3, Line 1, Line 2, Line 3, Line 4. Para po yung mga nakatira sa Novaliches, accessible po pakarating ng ating commercial business districts. People from Valenzuela can reach the commercial business districts. From Cainta, dapat po sa Rizal Province, meron na rin po dyan proposed na linya going down Ortigas, going down Shaw. Pag yan po nagawa po natin lahat, so north of Metro Manila, east of Metro Manila, and south of Metro Manila will become commuter friendly. Hindi po yung parang, alam niyo ko ng bata ko, ako, college ako, pag nakatira ko kayo dati sa Alabang, malayo na yun eh. Ngayon po, yung secretaries ko nakatira sa Cavite, nakatira ko sa Cainta, and for them to go home many trains is 4 hours. That's 4 hours of wasted productive time. Ano? So, for Metro Manila, the construction of that efficient mass transit system needs to be developed. Otherwise, yung traffic, yung road system mo natin can no longer accommodate more than what it has today. Overcapacity na ho tayo dyan. So, short-term solution is rationalize yung existing public transportation system natin. Yung mga jeeps can serve the feeder lines. Hindi na ho sila pwede yung sa main lines ko natin, national highways. Yung national highways natin has to be served by buses, and buses na high volume at saka buses na double deckers po. Naalala niyo ng panahon ni ang Quezon Boulevard meron double decks na ho nun. Quezon Boulevard may double deckers na ho nun, at EDSA may double deckers na ho nun. Kailangan to double deckers na ho yan. Otherwise, in traffic ko natin, like I said, one bus can take the place of 25 jeeps. Bakit ito pa? Malaki yung mawawalang congestion if we redirect the jeeps to secondary routes. So yun. Okay, may tanong pa. Dahil sa tanong ng Sir Gano, nalaman natin na ito palang maraming kalsada natin ay republika ng bawal. Parang bawal. Okay, Ma'am Judy. Yan. Good morning po, sir. Judy Guzman. Judy Guzman po sa DWBL. Congratulations, parang kayo lang muli nakita kong maraming planong makakatupad dun sa pangarap ko. Since nagaling po kayo, for your information, marami yung problema sa LTO na hindi ko gusto o LTFRB. Since nagaling po kayo ng transportasyon, gusto ko lang pong marinig yung opinion po ninyo. Ano po ang silbi ng ating traffic light na gumagana at alam naman po natin ang mga motorista, pagdaling po sumunod kung may ilaw, di ba? Ngayon, ano ang matatawag po dun sa mga traffic enforcer na may ilaw na nga, tapos sila pa ang mas gustong sundin na mali naman po. Alam niyo, sa mata po kasi ng mga foreigner, sa mata po ng mga bata, napakamali ho na ang kulang ilaw, pagdating sa enforcer, igogo ka. Kapag green na ilaw, pipigilan ka at patatakbuhin yung ano. Kasi ho, alam niyo kung bakit ko nasabi ito, napakarami kong na-encounter, lalo na ho dito sa Batasan, mismo sa harapan ng Congress, na kung saan nagaganap po ang maling palakad ng traffic enforcer. Nakakalungkot po kasi po, loyal po kami sa traffic. Kumbaga ko, ano po yung batas, sinusunod po natin. Hindi po ba dapat tanggalin na lang po yung enforcer ko, may traffic light, at doon po sila mag-concentrate sa lugar na congested ang traffic, tapos po walang ilaw. Maraming salamat sa observation mo yan. Alam niyo, when we took over in 2016, isa ho sa mga na-discover ko namin sa MMDA. 2016 ho to, I don't know about today because I already resigned. In 2016, alam niyo ba na 90% ng MMDA traffic enforcers so natin did not pass yung test for traffic rules and regulation. MMDA po yan, traffic enforcers in 2016. Paano po yung mga barangay traffic enforcers po natin na halos hindi ko sila natitrain? Binibigyan naman yun yung uniform eh. So, isa ko yan, na parang nakita ko namin na dapat to, i-train ko yung mga MMDA traffic enforcers natin about what the traffic awareness on
signal. Ano usually ang pag nahuli kayo ng MMD, ano usually sinasabi nila? Beating the red light. Hindi the red light or swerving. Yes. Hindi talaga nila alam kung anong traffic Sign. citation. Dapat may traffic citation silang sinusulat sa ticket. Opo. Swerving, reckless. Very general. No? And that goes to show na yung ating two levels of traffic management. Sa national level, streets, it's MMDA. Sa local government ko, it's the city traffic enforcers or sometimes may barangay tanod pa ko yan. Opo. So sa level una yan, sa national roads and sa city roads po, kailangan doon ng training ko na awareness ng mga traffic enforcers natin what the rules and regulations are. Okay. With respect naman sa traffic lights po natin, ang problema ng traffic lights po natin, i-override ko kasi minsan ng city administrator yung traffic lights. Dapat to, the traffic lights should only be under the control of MMDA. Isa lang mo dapat yan, harmonized. Dapat nga ako yan, synchronized pa ko. Pag go dito sa isang kanto, dapat to go lahat para hindi ko go dito pagdating dito sa minsan may mga ganitong kalye. Isa pa ho sir, mama, no, yung mga drivers po natin, and I don't wanna, public utility vehicle drivers, I don't wanna mention PUVs po. Nagtanong ko kami minsan, ano ba ibig sabihin ng traffic sign na to? Hindi ko nila 90% could not answer what the traffic sign, yung mga traffic sign dito sa natin means. Ako nga, hindi ko, ngayon may bagong sign sa highway, AH198. Ibig sabihin Asian Highway. Yung tinignan ko po sa internet para maintindihan ko yun. So, alam niyo, educate, kung kami magpapasok sa Congress, gusto ko sana namin, tulad ko sa states, dapat in high school, may awareness tayo about traffic rules and regulation para pag-apak ko nung, di ba, K-12 ko tayo para yung pag magdadrive na ko sila, maalam na sila sa traffic rules and regulations. Di ba? Final sir. Wag na, okay na yan. Malakas naman po sa sagot. Nahihiya po ako sa Manila. Kasi sa Manila po ako madalas. Alam niyo ba yung bagong sasakyan nila? Yung jeep ko ito, Mahindra. Alam niyo yun? Ito po ay, kung kayo po, alam niyo ang itsura ng tunay na jeep kahit sa abroad, they can identify kung ano yung jeep, kung ano yung bus. Ngayon po, kung makakalat ko, not only in Manila, Quezon City, ang hindi ko maintindihan, sino po yung tangang nag-invento nito na minibus, tapos lalagyan nila ng label na jeep ko to. Jeep natin to. Which is, hindi ko alam kasi ang sa akin, gusto kong bigyan ng karangalan ang mga Pilipino inventor natin na lubos na nagsusumika para ipakilala ang magandang Pilipinas. And yet, yung minibus ngayon na ginawa nilang jeep ko to, ay hindi naman mo talaga jeepney. Ano inyong opinion over dito? Kasi marami yung nag-comment nag-comment sa aking wall tungkol sa nahuli ko. Sabi ko, kakaiba. Kaya lang ko, ang tinamaan ko doon, yung nakadikit na politiko. Nakadikit na politiko, pero ang pinag-uusapan na namin, yung tungkol dun sa sasakyan, hindi naman tungkol sa kanya. Alam niyo po, Salamat. as a planner in transportation, one of the studies na ginawa ko namin when we came online in 2016 is yung phasing out of the jeeps. Yes. Yung jeeps, so I think, will be good for tourist communities. Like for Yes. example, Escolta, alam niyo, pakikot-ikot na lang or sa Intramuros or sa mga smaller towns na lalakapan. Ngayon, ano po ba yung parang intended replacement naman ng jeeps as a means of transportation? Dalawang klase ko yung parang nakasulat doon sa recommendation namin. Yes. Isa ko is yung e-jeeps. Isa ko yung mga Euro-rated na mga minibus or something like that. Yes. Hindi sir, ang akin naman, okay naman mo yung ginawa. Ang problema mo lang, yung itsura sana ng jeep, in-adopt din, tapos pinalaki lang. Hindi yung minibus, lalagyan nila jeep ko to. Which is very, against dun sa tunay na itsura na sasakyan. Ilan naman yung akin? Inaano ko yun ma'am. I think may mga supply
desires na dapat isama ko yung spirit ng ating the Jeep Opo, di ba? into the Pilipinas market. Yes. Salamat po. Ate Tuti, sinasagot ni Shakespeare yan tanong mo. A Jeep by any other name is still a Jeep. Ganyan, di ba? Para sa ating mga taga-subaybay po, ay ang inyong naririnig na mapakahusay at malinaw na kasagutan ay mula kay Architect GAVIETA ng Ako BISDAK. Yun po ang ating, dahil may binoboto po dito ay ang party list na pangalan, yung Ako BISDAK. At kinikilatis naman kung sino ba ang nasa likod ng mga party list. Kaya po, dito nadidinig natin nagsasalita sa ngalan ng Ako BISDAK, number 22 ay si Architect ROMMEL GAVIETA ng Pamantasan ng Pilipinas. UP. Congratulations! Okay. Tanong pa, ito ba tatanungan natin? Mr. Ano, magtanong at napakaganda ng tanong mo kanina. Nalinawan natin na dahil walang bawal. Okay. Pwede dito ka na lang. Pasensya mo na lang yun. Para lang ito. Pasensya mo na lang yung boses kasi nasira ng buko juice. Sinisip po yun. By the way, I am representing the Forces Radio and DCRJ at the same time. Architect, I know that your legislative agenda will not only be focused on the Bisayang region once you are already in Congress. Ang criminality, corruption in the country, drug addiction, yan ang interest ng Pangulo. Dahil ako, in my analysis, napapansin ko, this is because hindi na tinuturo sa curriculum sa high schools, elementary, yung good manners and right conduct. And Yung ROTC law, no? Gusto namin maibalik po yan. Yung ROTC law, siguro yung refinement lang po namin dyan, if you're a school that's beside an estero, hindi lang po kayo magkaaral ng drills, patriotism, at iba-iba pa, but also kalinga ko para sa environment. Linisin nyo yung mga estero na sa tabi ng eskwela nyo. So if you're FEU, kunwari, nasa tabi kayo ng river, linisin nyo yan. Schools must be assigned an area that they would be responsible to take care of. If you're a school that's in Tagaytay, then plant trees. Kasama yun dapat sa tinuturo sa atin, sa pagkalinga sa kalikasan. Yung isa ho, sa high school naman, sana ho strengthen natin. I'm a product of Boy Scouting. And part of Boy Scouting ho, is the teaching of good manners and right conduct. Nagtataka ho ako sa mga daughters ko. I only have 3 daughters, wala ko sons. No? But when I asked them kung may Girl Scouting ko sa eskwelahan nila, wala na ho eh. Hindi, parang namatay na yung scouting movement. Sa akin, I think dapat to ibalik ko natin, but I think scouting cannot be legislated. But it can be promoted by DepEd to be a part of their extracurricular activities. Dapat to mababalik ko natin yan, scouting, ROTC. Scouting ko kasi will teach the right, parang good morals and right conduct. Yung sa naman ko, sa ROTC, patriotism, and yung pagkalinga ko sa ating kaligiran. Dapat to universities, dapat to, yan, they're responsible for cleaning up their surrounding areas, whether they're in Metro Manila or outside the province. Bantayan nila yan, bantayan nila yung mga forest, bantayan nila yung mga ilog, if you're a maritime school, bantayan nila yung mga karagatan natin. Dapat to kasama yan sa ROTC para hindi lang yung patriotism, but also yung pag-alaga sa ating kapaligiran na yung natutunan ng ating mga kapatid. Thank you po. Dinig naman tayo na magandang paliwanag mula kay Architect GAVIETA ng Ako BISDAK, number 22. Natandaan po niya, numero po ang ibinoboto. Ay, po may tanong. Si Kareden. Kareden ba ka? Yan na, Deden. Kareden, dito ka naman natin. Dito lang, dito. Para hindi na makikita. Sir, isa po akong Ilonggo rin. Nabanggit niyo po kanina yung mga festival.
Yes. Alam niyo, yung main anchor ko, madalas akong i-correct yung salitang festival. Kasi tayong mga Ilonggo, Bisaya, yung F natin, nagagawa natin P. Tapos nabanggit yun nga po yung sa festival. Noong April 8 po, galing po ako ng Baguio City. Napansin ko, kasalukuyan na lang pinagdiriwang yung Ibaloy Festival. Pero parang maliit na festival lang yun. Mas malaki yung Panagmega Festival. Bilang mga Bisaya o BISDAK, meron pang mga festival na maliit, lalo yung mga festival na mga tungkol sa mga Bisaya na hindi masyadong nabibigyan ng pansin na pwedeng palakihin natin yung mga festival na yun. Kasi parang baka namatay na yung festival na yun. Kaya kailangan pwede natin tulungan para lumaki yung festival na yun. Kaya ibangon ulit, buhayin ulit yung festival. At saka nabanggit ko rin po kanina yung katulad ng binanggit ni Ma'am Joey, yung mga batas trapiko na susuway. Ako po, mismo karanasan ko magabi sa Divisoria, isa ako sa sumuway na pwede naman galitin yung footbridge. Tuloy yung traffic police, galit na galit doon sa mga taong tumatawid. Na may footbridge naman. Pero ako ang ginawa ko, tumawid ako, nandun lang ako sa island, pinagmamasdan ko. Suko yung police. Yung traffic gate, suko doon sa mga taong tumawid. Pero napansin ko po, sa Taytay Rizal, talagang napakahigpit. Pag tumawid ka, ay sa gitna ka na nakakarte, balik-balik, gamitin mo yung footbridge. Yun yung mga observation ko lang po. Siguro yun lang muna. Maraming salamat po. Tama po ba na nagka-idea kayo, kaya itinayo yung BISDAK. BISDAK, no? BISDAK pala, hindi BISDAK. Bisayang Dako. Nagka-idea kayo ng ano waray PARTYLIST, ano? Alam ko parang tuloy-tuloy sila, no? BISDAK lang? BISDAK. Kaya naman, banggit kayo. Yun. Yung kaya naisip yun na magtayo rin ng PARTYLIST para sa mga Bisaya naman. Tama. Salamat po ng marami. Salamat, kuya. At ko yun, dalawang questions yun. Ano ba yung mga maliit na festival sa Bisaya at Mindanao na gusto ko na palakihin pa? Ako yung isa siguro sa Visayas na gusto ko palakihin pa is yung Parao Festival. Alam nyo, the Bisayang region is an island archipelago type of region, and I think we should promote yung ating maritime legacy. So gusto ko sana, kung ako ko yan, i-promote pa ko natin further yung Parao Festival na yan. There's a counterpart of the Parao Festival sa Zamboanga, yung Vinta Festival naman. Once again, it celebrates ba yung barangay legacy ng Pilipinas. Paano ba ang pinaka-smallest unit of government natin is the barangay? It's yan po yung boat, di ba? And that is our parang one icon that would represent the Philippines. And the Parao and the Vinta is a part of that legacy. Ngayon po, yung sa yung sa mga traffic, alam niyo, minsan kasi ang mga pulis natin nakikisama na lang eh. Tsaka sa dami for example, sa Divisoria, hindi na mo nila maharang eh. Pag itigil mo dito, dadaan yung mga tao dito sa kaliwa, dadaan sa kanan. I think discipline mo talaga should come from the heart. And kaya gusto ko sana namin yung traffic rules and regulation na ituro sa mga bata. Kasi alam niyo sa States, kunwari, yung mga bata tinuturuan mag-seatbelt. Ako tinuturuan pag upo ko ng kotse, mga anak ko, una sinasabi, Papa, seatbelt first. Yun ang tinuturo ng mga bata eh. Dito, tuturuan din natin yung mga bata, yung mga magulang nila, Papa, bawal tumawid dito. Di ba, ang mga bata ko kasi ang nagtuturo minsan sa magulang eh. So sa atin, the traffic rules and regulations should be taught at the school level din po. Maraming salamat po. Yan sa kultura ng mga festival. Pero, Congressman, marami yung mga kwento, mga kronolomayan, kung ang Bisaya at ang naman, nakakaligtaan. Sana isama niyo sa programa na sakipin, isulat, para hindi yung oral literature. Kasi kabilang lang sila sa oral literature. Pero ang dami magandang istorya sa inyo. Alam niyo, the difference between the festivals here, nagiging
Bisaya po ako, sorry. Ang pagkakaiba ko ng festival dito sa Luzon, sa Visayas, is yung mga festival sa Bacol, sa Visayas, pag sinabi ng ati-atian, it celebrates so yung exchange of gifts between the natives and the second wave of Filipinos that came into Panay. Yung sa Cebu, it celebrates sa Santo Niño. May mga historical events related to the festival itself. Yung dito po sa Luzon, it's a festival that they created for the flowers. So, in terms of pride sa atin, ang tawag sa Iloilo, pagka yung dinagyan, warrior spirit. It promotes the warrior spirits of the Ilonggos. So, yan, talagang kailangan, part of the story ho yan ng Visayas at Mindanao. Sabi nga ng mga kausap ko mga kapatid natin Muslim sa Mindanao, hindi naman yung kami kaaway, kapatid nyo kami, isama nyo kami sa ating sa kwento ng Pilipinas. Yan yung kaya ng panawagan ko. Dahil may maraming alaman, magaling masulat. Kaya tayo nagkahiwa-hiwalay, dahil mayroong bayani na mga sila ayaw na patawinin sa isang isla, ay umihi. Napakadaming nagkaroon ng mga malalaking lawa. Maraming istorya ka na sa Pilipinas. May nangyari pang giyera dyan na inabot ng 5 taon na giyera ng 2 pinuno. Sila lang ang lalaban. Yan po, kaya natin napapagay dahil kabilang sa programa ng Ako BISDAK ang pagpapahalaga sa kultura. Mga kwentong bayan, karunungan bayan, at mga folk wisdom. Kaya po gano'n. May tanong po tayo kay Congressman. Dito po ba gusto magtanong? Ayan, si Camilo. Okay, si ano na muna? Okay. Oo. Senior muna, senior. Senior muna. Senior muna. Ano ka sabi ni Camilo? Okay, ako maganda. Dito brother, dito sa para hindi against the light. Doon. Para not against the light. Camilo. Ilang mo lang dyan. Marami dyan. Yung traffic sa Visayas sa problema. Ngayon, tama ba yung gagawin ng community na yung mga terminal, ano ngayon sa tanggalin para yung traffic hindi sila parang makatarungan mo yun kasi yung grupo ng mga bus pasok na rito sa conductor parang magwiwig ka sila kapag pinanilihan. Ang tanong ko lang po, isa ba ito sa paraan lumawag yung traffic para lumawag yung traffic sa EDSA? Sige, okay. Maraming salamat, Mr. Pasyon. Okay, John Pabon. Yung sagot ko sa tanong, ganito po, yung paglipat ko ng mga provincial bus terminals from the center of Metro Manila to mga integrated transport terminals is a global solution. Hindi ko yun basta ililipat lang yung terminal. There are 3 terminals na ginagawa ko natin ngayon. Isa ko sa south, isa ko sa south meaning sa FPI, isa ko sa southwest sa Coastal Road, at in theory, isa ko sa Balintawak. Yung location, meron ng location pero hindi pa ako nasisimulan yan nung umalis ako. Yung 3 lugar na yan, na paglilipatan, hindi mo yung basta-basta ililipat yan tapos bahala na yung mga pasahero ng galing sa probinsya. Yung terminal ko ng bus na nasa FTI at saka yung terminal ko na nasa Coastal Highway ay hindi lang mo yung terminal para sa provincial buses. Terminal ko yan para sa LRT. Terminal ko yan na maaabot ng mga UV van at city bus at jeeps. So kaya ang tawag natin dyan Integrated Terminal System, ITS. Para ho naman pagbabaho ng ating mga pasahero galing probinsya, meron ho silang kaagad means of public transportation na paglilipatan para maabot ho ang kanilang end destination point dito sa Manila. Hindi ko natin sila pinababayaan na bumaba kayo dyan sa may coastal tapos bahala na kayo maghanap na sarili nyo taxi. Sa coastal ko nandyan yung LRT1, nakatikit ko yan.
Yung sa South naman, sa may FTI, naandyan ho yung nakadikit ho yan sa South Rail ho natin. May FTI terminal ho tayo dyan. Nakadikit yun sa terminal, nakadikit din ho dyan yung bus terminal, UV, and mga jeeps po. Para buses who coming from the South can stop here, and ang magdadala ng pasahero ng pang-probinsya will be yung mga city buses that enters the terminal, and or yung PNR line mo natin na dadaan din po doon. Yung dito mo naman sa north, sa may Balintawak ko, may stasyon mo na MRT3 ho doon sa tapat ng lote. Hindi ko alam kung doon nililipat. Dalawa kasi pinag-aaralan mo doon sa Cross Balintawak Market, or pwede hong gawin doon sa may Ayala Project sa Balintawak. Pinag-aaralan mo ngayon mo yan. Both are feasible. Pwede hong daanan ng bus, pwede hong daanan ng jeep, at may MRT3 na station that will serve also the provincial passengers. So, ano po yan? Yung tanong ko, makatarungan po ba yan? Sa tingin ko namin, it is makatarungan because yung solution ko is global. Hindi ko yung basta nililipat lang namin yung bus terminal. Pag nilipat ko namin yung bus terminal na wala akong solution po ng means of transportation yung pang-provincial pasahero, talagang hindi ko yung makatarungan. Pero kung meron mo naman kami ino-offer na alternatibo, nasa tapat na ako ng MRT3, nasa tabi ko ng LRT1, nasa tabi ko ng PNR South Rail, sa tingin ko naman namin yung convenience ng mga pasahero, pareho din po. Kasi pag bumaba din naman yung EDSA, mag-boost din po sila, mag-MRT3 din po yan. Or mag-LRT1 kung doon po sila sa renta at bababa. Dadaan din sa MRT3 namin or sa LRT1 or sa PNR po. So, ano po yan? It is a solution that should solve at least traffic congestion ko dito sa Metro Manila. Yung pag-iwas na pagpasok ng provincial buses dito sa syudad. Hindi lang yan sa Metro Manila ginagawa. It's being done all over the world. So it's not really an unfair system. It's unfair kung wala ko sila means of transportation. But it's fair kung yung solution mo is integrated solution po. Pwede sir, Sir, pabon ulit. speaking of business, speaking of business, kasi yung local government, hindi basta-basta tatanggalin yung terminal kasi nagbabayad ng tax. So, kaya nga, parang nagsasabatan yung mga naninegosyo sa terminal at saka yung bus na magkaroon ng kilos protesta. Kaya, in time na aprobahan namin yung DA o isagawa ng yung DA yung pagtanggal ng mga terminal along EDSA. Bilang DOTR sir, is it ano kaya magandang masasabi nyo dito sir? From a planning perspective of the DOTR, the MMDA must exercise its political will to decongest traffic in Metro Manila. The transfer of those provincial bus stations is part of the solution to decongest Metro Manila. Ginhawa po ng mga pasahero ang gustong linawin ni Mr. Pamon. Ngayon naman po, marinig natin ay si Camilo. Camilo Bldg. Bilyasa. Good morning, Architect. I'm really impressed with the way you answer the questions. Siguro yun ang dahilan kaya matatag si Secretary Tugade dahil meron siyang partner. Actually, iniisip ko siguro itong party list na BISDAK came to your mind because of the idea kagaya ng Bangsamoro, Autonomous Region, no? At saka yung CPLA, at saka yung Solid North. Para bang tama ka, no? Tama po kayo, no? Wala talaga yung sentro na nag-iisip sa kapakanan ng mga Bisaya. And when you speak of Bisaya, Ilonggo, Cebuano, Waray, Karaya, yan. Gusto ko sanang mapakinggan sa inyo ang tungkol sa droga, no? Laging binabanggit ni Presidente. Dalawa lang pinatay doon sa Iloilo. I've been to Guimarasan, Iloilo, no?
Mismo sa Guimaras, very rampant nag-report sa amin na talagang ang droga problema. Ano po balak nyo dito, no? Number one. Number two, regarding migration. The very reason why nakarating tayo dito, kasi nag-migrate tayo. Yung mga, ano natin, yung mga kababayan natin, nung migrated to Mindanao, medyo asensado sila eh. Kasi may opportunities eh, no? Pero yung mga kababayan natin na naiwan sa Iloilo, lalo na sa Kaga, Asindero, andun pa rin yung gap, the widening gap of the rich and the poor. Ano po ba naisip nyo para economically ay magkaroon ng employment opportunities dito sa mga Bisayang region in line with the federalism plan of the President? Droga at saka employment, no? Yun muna po. Thank you very much. On the subject matter po of drug abuse, kanina ko nabanggit ko yung tungkol sa Caraga region. Isa ko sa parang tinitignan namin solusyon pag kami ho ay napalad na papasok sa Kongreso is to develop mga youth centers that is attached to mga state universities. At ang problema kasi natin is madaling magsabi na magtayo tayo ng youth center. It's easy to build the building but it's hard to sustain the operation of a youth center. And bakit ba ito namin napag-isipan na yung i-dedicate natin sa state universities? Yung state universities kasi normally has a psychology department. Ang gusto ko, and proposal pa lang ito, so please, sir, ideas if you would like to promote once we're in Congress. The idea is to put up youth centers that will serve as the laboratory for the psychology department of these state universities, no? Para sila yung magiging mentors, that they will provide a mentorship to the youth and how who need some guidance. Okay. On the other hand naman, the point, ano ba yung sa youth center, yung participants, ang nabalitaan ho namin sa feedback from the youth, ano, is they don't like attending seminars. Boring ho yun para sa mga bata. They want interactive activities that will promote confidence in camaraderie and trust. And it has to be interactive, hindi mo parang tinuturo lang na parang seminar. So isa po yan sa gusto natin ma-develop as a solution towards preventing people from using drugs. Kasi iba po yung ginagamot yung tao na nag-drugs na po. Kami po, what we want to do is yung preventive po. Di ba, an ounce of prevention is still cheaper than a pound of cure. Yeah. Kami po nandun po kami. So, let's use the existing infrastructure. We don't have to reinvent the wheel. Nandiyan yung psychology department eh. Ngayon, sa Finland ho, ang ginawa ng Finnish government, dalawa ho, to prevent drug abuse and alcoholism. Child youth activities at binigyan mo ng pera yung mga magulang, samahan mo yung mga anak mo. So isa ho yan, ano? Baka sama mo natin sa 4P. Sabi nga ho kanina, isa ho natin kasama, may mga programa ng gobyerno. Kailangan lang natin i-refine and make it work together. That's one of our parang solution as far as drug abuse is concerned. Yung sa isa ho naman sa employment opportunities sa farmers ho natin, that's around about 60% of society in Visayas and Mindanao. Empower them, give them farm-to-market roads, give them access to post-harvest facilities so that they can sell the products themselves. Hindi na dumadaan sa mga middleman kasi kung meron ng bodega sila, community bodega, community cold storage facilities, hindi na sila aasa sa mga middleman na ang kumikita naman between the farmer, the middleman, and us here in Metro Manila is the middleman. Tanggalin mo natin middleman para ang kumikita is the farmer. Empowerment of the farmer, no? Post-harvest facilities, roads, irrigation, short-term, and yung medium-term, yung long-term is yung connection mo na Mindanao to Luzon physically by bridges. Yung isa pa sa empowerment natin in terms of employment, 90% ng ating mga seafarers are Visayan speaking. 90%. Yeah. 90% din yan. And they bring into the Philippine economy $5.2 billion a year. Gusto namin mas strengthen is yung education mo nila para yung ating
competitive edge compared to mga kalaban ko natin, ma-maintain natin. Dapat ma-maintain. We are the second largest provider of seafarers in the world. Dapat ma-maintain mo natin yan through our youth. And kung yung isa pa naman gusto ng planning opportunity na gusto i-serve naman is globally magkakaroon tayo ng shortage ng mga piloto. So hindi lang po seafarers ang gusto namin magawa. We want to put up flying schools para sa mga kabataan ko natin in the Visayas and Mindanao to have an opportunity to serve a global need, which is pilots. So hindi lang naman seafarers ang kailangan pwede natin to serve, pati yung mga piloto. Eh pag nasa Mindanao nga ako, tsaka sa Visayas, sinasabi ko, mag-aral kayo naman para bumasa kayo sa test, para yung gagawin ng eskwelahan, makapasok kayo. Yun po yung mga konting mga programa na gusto namin maiampat para sa economic and employment development ko ng region of Liga sa Rolandos. Sa Iloilo ho, meron isang family, yung Beron family, involved in medicine production. Ang reason kaya napakamahal ng mga gamot natin, lalo yung mga maintenance sa mga senior citizen, masyadong commercialized. Wala ba kayong balak na na magtayo ng mga industriya sa mga isla natin, sa Visayas, para magkaroon ng employment at makapag-produce tayo na mababang presyo ng gamot? Tulad nga ako nasabi kanina na kasama natin, yung libreng gamot, may batas na po yan, generics law. Pero kulang universal law, kulang. Kulang. Yung nga yung parang, ang sa amin is we want to strengthen the enforcement of those laws. Bakit po hindi natin i-enforce po yan? Bakit po parang naka-crowd out ng commercial pharmaceutical companies yung generics products natin? Dapat po natin tignan po yun Bakit nagpatalo? Dapat ang generics natin mas maraming palit merkado niya kaysa sa mga mamahalan natin. Ang problema kasi natin sa generics medicine natin sometimes, some of them are diluted. Kaya nga So dapat po yung standards mabantayan natin para hindi mo mawala yung tiwala ng tao. Tiwala ko ng tao sa gamot, importante po yun Pag nawala ko yan, patay. Magbabayad kahit mahal. Kasi ikukunik ko po yan doon sa business opportunity ng mga seafarers natin. Pag uwi nila, wala silang negosyong paglalagyan ng pera nila, minsan nabibiktima sila sa mga scam. Ngayon kung magkakaroon ng pagtatayo ng mga kooperatiba, wherein ang nagkakapital itong mga dollar earners natin, at ang ipoproduce nila, murang gamot sa mga senior citizens natin, sa mga may sakit natin, magpo-provide ng employment yan doon sa mga sakada, at maiiwasan natin ang migration. Baka ho may isama ninyo, itong mga programang ito, ang pagtatayo, yung bang pag-uumpisa, start-up lang, na maitayo itong mga businesses na ito, ikayatin ng mga dollar earners, sa inyong pamumuno, para itong ating Visayas na kulang sa ibang business venture, maging medicine capital ng Philippines. Alam niyo yung medicines natin, marami tayong mga tawag nito, yung herbal medicines that can actually replace commercial medicines. Yun yung siguro isa namin para tinitignan na parang opportunities. Pwede rin. For mga or a combination of both. Combination of both, in partnership with certain companies outside. Yung isa ko sa alam nyo, yung isa na gusto namin gawin ng lista ko, yung paggawa ko ng mga t-shirts. T-shirt na? Lahat ng t-shirts ating galing po sa China. Kasi sa kampanya mo ito, nakita namin ang pamahal ng t-shirts. Sabi ko, alam mo, sa susunod na election, dapat o kumanado ko kami, magtatayo ko kami ng barangay t-shirt making factory. Barangay t-shirt making factory. Sa mga nakikinig po sa atin, napapunito ng live sa Judy de Guzman Facebook at saka kay Bernard Indiosa at saka sa Facebook naman po, live streaming kay Ginoong Camilo Villesa. Sa YouTube pa, lalabas pa ito. Lalabas pa rin. At saka po, hindi sa natin yung ating Net 25 na talaga nakatutok ng lubos. At ang napapakinggan po ninyo na malinaw at matalinong talakayan galing po sa mga broadcaster ay sinasagot po ng buhusay ng kinatawan ng ako BISDAK number 2 nominee. Kaya kailangan po natin dagdagan ang boto para po mananalo number 1, mananalo number 2, mananalo number 3. Ang ako BISDAK. Narito po si Architect
ROMMEL, GAVIETA. Napakagaganda po at napakalilinaw ang sagot. Kaya ginanahan ng mga nagtatanong. Alam niyo po, first and second nominees ang aming gusto sana makapasok. And hindi lang ho kasi gusto ko namin makapasok. Actually ho kami ho as a group, ang goal ho namin is to win 1 million votes. And bakit ho 1 million votes? Kasi if a party list in 2016 won got 260,000 votes. Pag kayo humingi ng budget sa Kongreso at ang inyong voters is only 260, sasabihin na ng Speaker at ng Senate, bata, pumila ka. Pero kung kami ho, ang dating namin is 1 million voters coming from Visayas and Mindanao, the Speaker ko and the Senate President will be said na sabihin lang sa 2022 makakatulong sa atin yan. 1 million voters siya. We wanted to represent 1 million voters of the Visayan-speaking people para ko yung mga in-enumerate kong mga projects kanina, mabigyan ko ng pondo, hindi ko papapilahin ko rin para just like one of the other congressmen. So, yun ko parang goal namin, 1 million votes. Tapos so sana po, sa May 13, ako BISDAK number 22 ko, huwag niyo makalimutan kami ko yung party list na para ko sa Visayan-speaking people. And in closing po, and I think this is closing na po, May 13 po is my birthday. Sana ko pag-uwi ako. Happy birthday na yun. Yun para sa ako. Happy birthday. Ano po yung napagandang pag-usap ni Architect GAVIETA? Yung pagpapahalaga sa bawat boto. Na yung palang inyong boto, pag napabilang sa marami, lalo magbibigay ng inspirasyon sa inyong ihahalal upang magkaroon sila ng mas malakas na tinig, mas malakas na boses sa Kongreso. At diyan po, nagwawakas ang ating edisyon ng Broadkasters Forum sa ngalan po ni Lakay Gonzalo at saka po ni Mike Abe. Ito po ang inyong likod, Joe Lad Santos. Nagpapasalamat po kami at pinapaalala Mayo 13, number 22, ako BISDAK sa PARTYLIST. Thank you. Kaya sa'yo na, ha? Dito. Ano diya? Sapat. 1, 2. Okay. Ikaw naman Dalawa. Okay. Okay. Thank you.